Good morning mga ka-take care. Papunta tayo ngayon sa may bundok. At ang target location naman namin ngayon ni Master Boom ngayon ay sa may malaking zipline. At kami ay magkakapiroan. At ito nga nag-wild yung aking tiyan, kaya ako na late at naghihintay na siya ngayon doon. Let's go! Napudot Road. Saan kayo yung Napudot Road? Ang pagkakaalala ko sa may sa may papunta na sa bundok. Shout out mga idol. Good morning sa inyong lahat. Daming aso. So gamit-gamit ni Master Boom si Shadow, at ako naman ay gamit-gamit ko si Russo. Dinala natin yung handheld para hindi tayo mahirapan mamaya sa helmet na maghawak. Right, dahan-dahan lang, mabuhangin yung kalsada. Puyat na naman tayo mga ka-take care. Anong oras na tayo natulog kagabi? Tapos ito, bigla ako naisipan na yayain si Master Boom magkape sa may, ngayon sa may sa may malaking zipline. Ganda sana mga ka-take care kung meron kaming audiocom, ano na to, intercom pala, intercom. Intercom. Ay. Ay, may mga nag-iinsayo Taga kanto, mga taga Angayan, Team Angayan. Angayan Norte. So, Angayan Norte po ang nagrepresent sa Balungaw nitong nakaraang 45 kilometers marathon, 45 yata o 42, dito sa may Gimba, Nueva Ecija, na pinapangunahan ni Master Ping, si si Villapa to, tsaka si si Villapa, tsaka si Sharawat mga idol. Ang lakas nyo na idol Ingat idol, ingat. Ingat idol. Sharawat. Ayan, shout out kay Idol Thirdy Paulo at Idol Villapa. Nakalimutan ko yung pangalan ni Idol na kasabayan kong naglalaro sa marathon. Pero ngayon ang ginagawa ko na Capiton Capiton. So, nag-sleep na ako mga ka-take care. Tapos si Master Boom naka-sweater dahil sigurado mamaya malamig dun sa may taas ng zipline. At sana nga may mga kasabay kami na aakyat dun para hindi kami maboring ni Master Boom. It's so hard, it's alright, gonna make me feel alive. Yeah. Aakyat kami sa Matarik ni Master Boom. Ay, uminit na. Pero tinignan ko sa Google kagabi mga ka-take care, hanggang alas 9 lang yung init ng araw. Tapos sa alas 10 ay magsisimula ng umulan, yan, umambon, thunderstorm. First time ni Master Boom maakyat sa may malaking zipline. So
Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. Ako pang-1 ko na ata pang-4 na beses na ata or pang-5 ngayon. Let's go. Okay, may mga siklista dito sa taas, oh. Shout out natin. Idol, shout out. Let's go. Well, now. Let's go, Master Boom. Sana may mga kasabay kami, mga ka-take care, para enjoy. Mount Balungaw. You know. Uy. Slow down, Caldereta. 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 Barumans na, mga ka-take care. I-shout out natin yung mga makakasabay natin. Shout out, mga idol. Ingat, idol, ingat. Idol, shout out. Ingat, idol, ingat. Daming mga siklista ngayon, ah. Idol, shout out. Akyat tayo na. Akyat na tayo. Ito ang pinakamatarik na parte dito sa may Mount Balungaw, mga ka-take care, na kailangan mo talagang ibuelo ng todo-todo hanggang sarapan ka. Kaso parang nabitin yata tayo. Nabitin tayo. Nakabuelo si Master Boom, oh. Masukal na rin dito, mga ka-take care, oh. Pumapan na yung mga damo, ah. Ayan si Master Boom. Bomba. Sana may mga makasabay kami para enjoy. Okay, nandito na tayo. Akyat tayo sa taas. Unang tanong. Let's go. All right. So dito kami aakyat ni Master Boom at hanggang doon sa may zipline, at aakyat kami doon sa tuktok ng zipline, at sana nga may kasama kami, kaso walang nakaparking, eh. Maliban na lang kung nag-jogging sila, nandun na sila sa taas. So let's go, tara, let's. Nasa unahan si Master Boom. So ito, dahan-dahan lang tayo, mga ka-take care. Dahil nung last time na pumunta kami rito, paakyat pa lang kami, may narinig kaming gumagalaw sa damuhan. Yun, nakita namin may snake, mga ka-take care. Ilang step? Nabilang. Hangko pa nabilang. One. Sige. Ayun, no. Mamaya bibilangin natin yung steps nitong itong hagdan para may makuha tayong idea.
So nandito kami ngayon sa Kabiasnan mga ka-taker oh. Kabiasnan. Ano ba ang meaning ng Kabiasnan? Hindi ko na alam. Yung aking tumang mga ka-taker. Okay. Umutot nga dagos siya tumang kaw. Yung tuhod ko mga ka-taker. Biglang nangatog. Nyamot tayo. Kaya nagbaon ako ng tubig eh. Nagsakit dito umangan na eh. Nagsakit matan. Awanan nga talaga lumakay taon. Grabe. So DJ baba ni mga ka-taker oh. Oh, gwapo ya. Naiwan si Russo tsaka si Shadow sa baba. Hanta ko magtagtagari unay niya nang. Baka damabutan tatangataw. Grabe. Apo. Aakyat kami doon sa taas. Yun oh. Kung titignan nyo mga ka-taker mula dito sa baba, parang mababa lang siya, pero pag nandun na kayo sa taas, nako, mangangatog yung tuhod nyo. Shoutout pala kay Bukrinsel na ayaw umakyat dito. Masukal na mga ka-taker oh. 2021 pa yata yung last na akyat namin ni Hinsan Fredo dito. Pakyat na tayo mga ka-taker. Akyatin natin doon sa taas. Yun sa pinakataas. Doon. Let's go. Sundan natin si Master Boom. Ayun naman si Master Boom. Dahan-dahan. Oh shit. Yeah. Hindi kaya. Napudod dito eh. Mainit na sa taas pero don't look down. Yung mga may takot sa heights mga ka-taker, sanayin nyo na yung mga sarili nyo. Uy, nakakatog yung tumang. Medyo tigir-gir yung tumang ko ah. Hindi, basta huwag lang kayong titingin sa baba mga ka-taker. Dahan-dahan lang tayo. Lapit na. Grabe sa baba mga ka-taker oh. Yuhuu! Open pala to, buddy. Yun, lapit na. Nangangatog na yung tuhod ko. Grabe. Grabe oh. Grabe oh. Saya men. Let's go. Bukas oh. Nandaan lang tayo mga ka-taker. Pag nalaglag yung cellphone mo, wala na. Hindi ka na makakanood ng kwan. Yun oh. Andito na kami mga ka-taker sa taas ni Master Boom. Shout out. Tigtirig dito umanggaw. Ang tigtirig dito umanggaw. My goodness. Ilang senggang doon, okay, ilang minute pag lumipad ka. 1 point ko natin nung eh. 1.2 kilometer eh. Atoy, ganad jay. 1.2? 1 no. 1.2 sa 1.2 or 1.4. 1.4 almost 1.5. Imagine nyo mga ka-taker itong zipline na to mula dito hanggang doon sa may pinakababaan niya. Alright. You know. 1.2 kilometer mga ka-taker. Walang ano dito, walang tulakan ah. Okay, nagriga tayo. Kapag ako nga nalaeng. Ay, dapat dyan ko na eh. Nang, so isa aja nung, isa aja na pa. Dala nagpakas dyan. Unang aja ti kukanda. Ne, ang ganda dyan eh, paikot na eh. Ewan na eh. Ay, wan. Paikot, agkas din eh. Cannon Road, buddy. Ikaw na lang, ikaw taramdam
Ikutan ta. Agja-jogging lagi dai. Unang mabalinaw. So subukan kaya namin ikutin mamaya yun mga ka-take-care. So may kalsada dun sa baba. Parang paikot siya eh. Ayun yung pala yung sinasabing ko, no, yung coffee creamer. Balunggaw! Shout out! Dito pa lang Balonggaw. Yuhuu! Shout out Balunggaw! Go! Go! Wala. Picture muna tayo mga ka-take-care. Dala-dala ko yung bag. Nandito yung kapote tsaka yung kape. Let's go! Alright mga ka-take-care. Kape time na, you know. At nandito nga kami sa pinakamataas na parte ng zipline dito sa Mount Balunggaw. Ayan o. Kape na naman mga ka-take-care. Yakat Pandesal laging ano na. Ewan ko po to. Tatargetin natin lahat ng mga lokasyon na matataas at doon tayo magkakape kasama si Master Boom. Lahat ng bundok? Lahat ng bundok? Yung mga gustong sumama mga ka-take-care, i-PM nyo lang po kami ni Master Boom. Kung sino yung mga gustong sumama magkape at tayo ay mag-adventure. Kape adventure. Let's go. Unang tikim. Kape agad. Nainit pa mga ka-take-care. Grabe, nandito kami sa taas mga ka-take-care. Ayan o. Yung sa baba, pakita ko sa inyo sa baba mga ka-take-care. Pag sa video, mukha lang mababa. Parang mababa lang, pero pagdating nyo dito sa taas, mga ngatog yung inyong mga tumag. Pakita ko sa inyo sa baba mga ka-take-care. Ayan o. Ito yung zipline. Yan naman yung Mount Balunggaw. Tapos ito, yung tower dun sa baba. Ayan o. Tapos susubukan namin ikutin ni Master Boom yung kalsada na yon na tingin namin ay paikot. Sana nga paikot. Anong hula mo Master Boom? Paikot ba yung kalsada o dead end yun, magkaiba sila ng landas? Parang isa lang eh. Parang doon yung destination. Paikot no? Hindi naman kaya tayo trespassing. Hindi naman siguro no? Kung may gate, huwag na natin pasukin. Oh yun. Pero kung walang gate. Pero parang mas masarap yun Master Boom pag may harang papasukin. Hahawiin na lang konti. Hindi. Baka mas night ride. Ayun mga ka-take-care yung kalsada oh. Yun. Iikutan natin. So magsisimula kami dito sa baba kanina. So tahimik ang Mount Balunggaw ngayon mga ka-take-care. Ayan oh. Grabing tahimik ngayon. Pero sa kalsada maingay sa kalsada. Huwag po kayo magdadala ng Jowa. Hindi, yung mga hindi nyo kakampi. Mamaya bigla kang itulak dito. So Yung mga may tampo. So yun, advice lang po mga ka-take-care sa mga aakyat po dito sa may zipline tower ng Balunggaw ay dapat matinding pag-iingat po yung kailangan natin. Kagaya nito, Hindi ka dito eh? Atinang. Wala. Mandang. Kagaya nito, kailangan nakakapit tayo tsaka stable yung natin, yung position natin. Huwag tayong pupunta dito sa gilid mga ka-take. Huwag tayong pupunta sa gilid dahil pag punta nyo sa gilid, ito magbubukas yan. Ayan oh. Swerte mo pag nakakapit ka dyan. Pero mahirap maging jacket yan. Alright. So, yan mga ka-take-care. Sa mga ganitong adventure po, yung mga mahilig sa adventure, ang lagi po nating i-priority ay yung safety natin. Secondary na lang yung kasiyahan, yung kagalakan, yung enjoyment na gusto yung maranasan. Susunod na lang yun. Ang pinaka-priority natin sa lahat ng pupuntahan natin, gagawin natin yung safety natin. Dahil ang mahalaga dyan ay makauwi tayo ng buo yung katawan natin, na buhay tayo para sa ating pamilya. Diba Master Boom? Yeah boy. Yeah girl. Siyempre pag may yeah boy, may yeah girl. Magkapareho yan. Partner. Let's go. Malamig na yung kape natin. Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. You know. Sausaw natin yung pandesal. Yeah. No, sino naka-duty di pandesal?
Yung laging mag-isa, yung maputi. Yung original. Nag-isa niya naman. Eh baka si Kwan, baka si Ading Leia. So shout out po sa Kwan, sa mga staff ng Pandilawin Bakery dito sa May Balongaw. Sarap talaga ng pandesal nyo. Grabe. So magtitira tayo ng space. Gagamitin natin mamaya. Iikot kami ni Master Boom. Taga Balongaw kami pareho pero First time. first time lang namin gawin to ni Master Boom. 48 years old. Yan palang nakakit ng tower. First time pala ni Master Boom mga katikir na akyat dito sa may zipline tower na mataas. Ako naman pang 5 na yata or pang 4. Yan, nalulula ka pa rin. Nangangatog pa rin ang tuhod. So yung mga taga Balongaw na gustong maranasan yung ganitong adventure na may halong kaba, nervyos at saya, itry nyo lang. Basta yung pinaka-importante, safety first. Tuloy na lang natin yung video natin mamaya pagbaba natin. Dahil pupuntahan pa namin ni Master Boom yung kalsada dito. Take care, Boom. Saan nga tatoy? Hala, matikan mo nga yung position, G. Mahon. So yung mga katikir, pababa na kami ni Master Boom. Nandun na siya sa baba. Ayun o, ang bilis mo ba ni Master Boom o? Oo, nabatit na ka tulbak. Tulbak nang? Aw mo nang. Alright mga katikir, pababa na tayo. So daan-daan lang tayo mga kateks. Dahil medyo malalim yung bababaan natin. Ay. Let's go mga katikir. Kapit lang tayo sa matigas mga katikir. Kapit lang tayo sa matigas. You know. Kuhanan natin tong kwan. Pinagpapawisan na ako. Kuhanan natin tong... Ay, may kun siya. May bunga siya mga katik. Parang grape siya ito ah. Ayun oo. Oo. Oh. Let's go. Dandan tayo. Mas masaya yung pababa mga ka-taker. Ay, oo nga no. Mas masaya talaga yung pababa. Magsisimula ka sa taas. Papunta sa baba. Ay. So anong masaya at masarap sa pag-akyat ng zipline tower mga ka-taker? Ang masarap at masaya sa pag-akyat sa zipline tower ay pag galing ka sa taas, dahan-dahan kang pupunta sa baba. Ay. So yan, nandito na tayo mga ka-taker. Let's go. Adanang. Ayun o. Let's go na. Nabilang mo? Hanaw. So ang gagawin naman natin ngayon ay bibilangin natin yung hagdan pababa. Sabay-sabay tayo magbilang. Sabay-sabay tayong magbilang pababa. Hindi ka kaya malobat hanggang sa baba. Let's go. Sabay-sabay tayong magbilang mga ka-taker. So ito para sa lahat ng taga Balongaw, para sa inyo, bibilangin namin ang steps dito sa may zipline na malaki. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 8 29 30 31 32 33 34 35 6 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88
89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Bingo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59! Bingo! 59 plus. So, yung bakal po, 159 plus natin itong cemented na hagdan. Plus 8. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. 67. 167. 67. 167 lang. Yung grotto body, ilang step? 167. Lourdes grotto. So, mga katiker, kung matanda na nung, nalipara ko. So, ito mga katiker, 167, 7 or in all. Itong hagdan na papaakyat dito sa may zipline na malaki dito sa may Balungaw. Maraming salamat po. At iyan po ay inyong nalaman sa ating pagbibilang na walang pahingaan. So, ayan, iikot kami ni Master Boom dito sa may kalsada. Paikot yung kinuhanan natin kanina. Let's go! It's adventure time mga kabebe. Alright. Nandito si Take Care Boom. Nandito naman si Master Boom. At itutur namin kayo sa adventure na aming pupuntahan sa araw na ito. Kita-kit sa daan mga ka-Take Care. Let's go! Mwah!